Ayan, good morning mga kalapatids. Ayan, Saturday na naman po. Ayan, time check natin. 9:40. Parang di pa marunong tumingin ng oras. Ayan, 9:40 AM. Magpapakawala po tayo, magpaparanging tayo. Ayan, medyo makulimlim yung panahon. Kaya paparangingin natin. Papakawala na natin ngayon mga kalapatids. Yung batang Bicol, ayan si Tiwi. Nasaan na ba si Tiwi? Ayan oh. Ayan, papakawalan na natin mga kalapatids. Tignan natin kung makakabalik pa ng Bicol yan. Oh! Kasi Romonda rin sa kanya yan. Tignan natin. O, ayan o. Si Tiwi. Ayan. Pakawalan na natin lahat yan. Okay na. Nawala agad. Ayan ba, nakakawala ni ibon mo si Tiwi. Ayun oh. Ayan ba si Tiwi oh. Ayun, naglalaro pa. Ayan ni ibon mo. Si Golden Boy. Ayun, nagre-ranging. Hindi napasama sa mga ibong kong iba. Rumekta agad yung ibong ko eh. Ayan, wala. Ayun, ayun. Ayan oh. Nawala. Bato. Ayan ba no? Ayan pala oh. Ayun si Tiwi. Nawala na naman. Dumudulo. Sabik na sabik sa lipad. Yung iba natin, yung marami natin, wala eh. Umikot agad, nag-ranging. Hindi natin alam kung saan dumulo yun. Hindi na natin matanaw. Nawala si Tiwi ah. Rumekta. Ito na ba no? Ayan no. Oh, naglalaro pa. Hindi na aalis to ah. Parang di na aalis dito. Ayan, naturuan na ni Puging lamig. Oh, ayan oh, taas oh. Oh, ayan oh. Ayan, si Tiwi oh. Ganda rin na ikot niya, taas. Ayan o, ayan o ba no? Oh. Ayun, kasama niya isang checkered na yun. Na YB, ayan. Yun, dumulo, sumabay dun sa dulo. Ayan. Tignan natin kung malupit talaga yung ibon na yun. Ni Ban, si Tiwi. Abangan natin mamaya pagbaba. Kung bababa sa atin ha. O ayan o. Isa na lang siyang lumiikot. Ayan yung iba ko ata. Ay hindi akin yan. Ayun ba, dumudulo. Yun. May sinamahan na kulay puti ron. Ayun.
zoom natin. Ayun. Oh, layo ng pinuntahan. Punta na ata ng Bicol yun. No! No! Pero ito, bumabalik oh. Ayan. Ayan oh. Ayun, dumire-diretso ron oh. Layo ng inikutan. A few moments later. So ayan o, mga kalapatids, after ranging nung ibon natin, ayan, nakauwi na lahat, ayan, kompleto na. Andito na rin si Tiwi o, ayan o. Oh my God! Wow! Si Tiwi o. So, nakauwi na rin. Ayan, talagang di naalis dito yan kay Poging Lamig o. Ayan na. After ranging, ayan na sila o. Kompleto na ulit. Bumalik si Tiwi, ayan o. Ayan, kompleto na yan mga kalapatids. Grabe, sa liparan talagang matagal, tsaka dumudulo sila ngayon. Kondisyon na kondisyon. Ayan, first time natin pinakawalan. Ayan, si Tiwi. Ayan, yung bigay sa atin, pag-gift bird sa atin ni Ban, galing ng Tiwi Albay, yan dyan sa may Bicol. Ayan, naturuan na natin, dinaalis to. Ayan no. Ayan. Okay na mga kalapatids. Thank you for watching.